So magandang araw po sa ating lahat. So ngayon po, welcome sa ating topic, which is taro processing or specifically thermal processing of taro. So ito po ay parte ng aming project na pinamagatang pre- and post-harvest processing technologies for taro in the Bicol region. So, ngayon po, ang ipapakita natin ay thermal processing. Ibig sabihin ng thermal processing ay isang pamamaraan na kung saan sinasubject natin yung produkto sa mainit na pagproseso. Specifically po sa food technology, ang tawag natin dyan ay commercial sterility na yung status ng product. So, gumagamit tayo. Ang isa sa pinaka-importanting gamit ay itong ating commercial pressure canner. So, medyo mahirap siya gawin sa bahay dahil hindi available itong equipment na to. Ano po? Pero ang mga ingredients ay simple lang. So, yung mga Bicolano na gumagawa na ng taro leaves processing or yung laing na tinatawag natin, ay ano na siya, familiar na sila doon sa mga ingredients. So, simple lang ang mga ingredients. Let's start with, meron tayong bawang or garlic, then meron tayong sili, meron tayong luya, then meron tayong sibuyas. Yung tatlo, pare-parehas sila ng amount, which is 250 grams, no? Tapos itong sibuyas natin, tsaka asin. Yung sibuyas natin ay 150 grams. Of course, dahil laing, meron tayong taro leaves or gabi leaves, no? So, and ang nagpapasarap sa kanya na ingredient ay itong ating coco cream or sa Tagalog, kakanggata. So ito naman ay available sa market, no, ng bawat bayan, especially dito sa Bicol region. Napakarami nang nagtitinda ng coco cream sa ating public market. Ang ating gabi, syempre, kailangan nating pumili dahil ang gagawin natin ngayon ay isang commercial na pamamaraan. Ibig sabihin, after nyo magawa ito, pwede nyo nang itinda. Pwede nyo nang i-online selling, pwede nyo nang i-supply sa mga outlets, ano? Mga pasalubong outlets, or even sa mga malls kung kaya natin ang volume. So ngayong hapon, ang quality, i-discuss natin na yung quality ng taro ay napaka-importante. So kung makita natin, kung ma-close up natin ito, maganda yung color niya, no? Unlike ng iba na sa market, medyo yellow na siya, nagwi-wilt na siya. Ang kailangan kasi sa food processing, dapat magsimula tayo sa magandang quality na raw materials para nang sa gayon ay makagawa tayo ng napakagandang quality din na end product. Ano po? So, ang pag-dry ng taro leaves, kung sun drying, magsisimula tayo doon sa mga around siguro 8 o'clock ng umaga. So, sa amin, dito sa Bicol, inaano namin to, kinikinit ang tawag, ano, pero isi-shred nyo lang ng maliliit, no, ng ang taro natin. Minsan, tinatanggal yung midrib or yung matigas na parte sa gitna, minsan naman hindi. So, ang variety natin, yung kinsol na taro leaves. Ano po? So, simulan natin yung pag-process. Kailangan natin, so sa ngayon, ito na lang gagamitin nating lutuan, yung ating stainless na basin. Pero, syempre, pwede kayong gumamit ng yung ordinaryong kawa or lutuan na simple frying pan. Ano po? So, after ng ingredients, ipapakilala ko naman sa inyo ang ating mga kagamitan. So, sinabi ko kanina na kailangan natin ng commercial pressure canner. So, maliit or malaki. Medyo ilit. Tapos, ang importante sa pressure canner natin, meron siyang gauge para malaman natin kung ano na yung temperature at pressure sa loob nitong ating equipment. Of course, meron tayong wooden ladle, may another ladle. Ito naman ay scooper during bottling. And of course, ito naman yung tinatawag nating embudo, no, para hindi sumabit doon sa bunganga sa brim ng ating bottle ang ating produkto during bottling or hot filling. And syempre, lahat yun i-sterilize natin sa boiling water. Lahat na gagamitin po kailangan sterilize para hindi na mag-add on yung contaminant sa ating produkto. Okay po?
By the way, ang pinaka-tip natin sa mga processors, kung nagsisimula pa lang tayo, bago po tayo mag-process or any food processing activity, kailangan po natin mag-maintain ng boiling water or hot water para lahat ng ginagamit natin, especially during packing, kailangan nakalubog siya sa boiling water para lahat na contaminants matanggal or mabawasan man lang kasi mabilis lang naman yung paglubog natin. And we have this, kailangan din natin ng steamer sa pag-sterilize ng bote. So isa-isahin natin ang pamamaraan ng pag-process. Una, siguraduhin natin na yung ating mga bote ay malinis. So, kailangan nating sterilize ng 30 minutes using our steamer. So, dito tayo sa steamer natin. So, turuan namin kayo ng pag-sterilize ng bote. Kailangan ganito ang itsura niya. Nakataob yung bote natin. No? So, isalansang natin ng maayos. Then, yung cover niya, dapat bago, So, mga viewers natin, so, ang ating takip, so virgin din. Ibig sabihin, first use. Then, yung bote natin is also virgin. Or you can have this, yung recycled, pero ingatan natin, dapat fully washed siya, malinis, and syempre, 30 minutes yung pag-sanitize natin dito. Ang pagta-time natin, kailangan magsimula siya kung kailan nag-boil or kumukulo na yung ating tubig. Then, syempre fully covered siya, no? So, after 30 minutes, tanggalin kaagad natin para matanggal yung water droplets. Ibig sabihin, medyo madry or matuyo yung ating bote kasi hindi natin kailangan yung masyadong tubig sa ating packaging materials. So, ito yung ating mini-maintain na boiling water para anytime may gagamitin tayo ay ating masanitize. Okay po? So, ngayon po, ipapakita natin sa inyo kung paano natin niluluto ang ating bottled laing. So, ang una, isalang natin ang ating cocoa cream or kakanggata. Then, ang una natin, syempre, dapat maluto ng maayos ay yung ating pork. So, depende sa order ng customer natin, ang pwedeng pang flavor natin pork, pwede rin mga tuna, pwede rin kung may shrimp, kung gusto nyong may shrimp, pwede na rin yon. And any other pang flavor na meat, meat products. Meron din beef, pwede rin yon, or chicken. If you are serving yung mga halal countries, pwede tayong gumamit ng beef or chicken for that matter. So, kapag ang cocoa cream natin or kakanggata ay medyo nag-oily na, so that's the time na idagdag natin ang ating ibang ingredients. For now, pwede na nating idagdag yung ating pork para siya na yung maluto ng maayos. Kasi alam naman natin, any meat-based products ay masarap para sa mikrobyo. Kaya unahan na natin ang ating mikrobyo. By the way po, tip lang sa ating mga processors, pag kayo ay bumili ng kakanggata, then let's say for example, nag-market kayo at around 6 o'clock, tapos magpo-process kayo ng 10 o'clock or 11 o'clock, kailangan po nasa ref or nasa sa chiller ang ating kakanggata nang sa gayon ay hindi siya magiging rancid. Tandaan natin yon kasi pag naging rancid na yon or naging maasim na yung ating kakanggata, wala na, goodbye my love na ang ating negosyo. Wala nang bibili nun kasi napakaasim na at considered na yon na spoiled. Okay po? So sa ating viewers, tandaan po natin na itong ating lutuan ay made of stainless steel. Ibig sabihin, hindi siya prone for acid reaction. Unlike dun sa mga aluminum natin na mga kagamitan sa pagluto, hindi po pwede po yun sa ating pag-process. Ito po ay mabigat at makapal na stainless steel, para maiwasan natin ang pagkatutong ng ating produkto. Then, pwede naman wooden ladle or parang mga ganito, stainless. And, gaya ng sabi ko kanina, yung mga bote natin, yung mga lagayan ng produkto natin, dapat malinis mga viewers natin, Dapat tandaan natin, anything na nagko-contaminate sa product natin, kahit gaano mo kainit minsan, na andun pa rin yung mga contaminants. By the way, gusto ko pong ipaalaala sa inyo
na ang thermal processing ng taro ay napakahalaga, especially ang taro natin, di ba? Siyempre, pinapatubo natin sa lupa or sa soil. Alam nyo ba na ang any plant products na galing sa lupa, pwede siyang makontaminate ng Clostridium botulinum. So, yun po ay kapamilya ni Clostridium tetani. O siyempre, familiar sa inyo si tetani. Ibig sabihin, nagkukos ng tetanus, ano? So, sila ay mga mikrobyo na nabubuhay kahit sa loob ng bottled products na walang hangin. Favorite nila yung walang hangin. Sila ay strictly anaerobic na tinatawag. The more na walang hangin, yun ang pinakagusto nilang environment. So si Clostridium botulinum, nagpuproduce siya ng bacterial endospore na tinatawag. At kung pagbabasehan natin yung resistance sa thermal processing or resistance sa temperature, chemicals, in any physical pressure, napaka-resistant. Siya ang number 1 sa lahat na forms ng mikrobyo. Number 1 si bacterial endospores. Kaya, kailangan makinig kayo ng maigi doon sa ating pag-uusapan, especially sa pressure canning. Any processing po na tawag namin doon, under-processed. Ibig sabihin, kulang sa temperature, kulang sa oras ng pagproseso, pwede nyong buhayin ang endospore ni Clostridium botulinum at hindi nyo namamalayan na yung produkto nyo pala ay nakakalaso na dahil dun sa botox or botulism toxin. Ano po? So tandaan natin si Clostridium botulinum ang pinakakalaban natin. Sa thermal processing, nagpuproduce ng produkto sa pamamagitan ng paggamit ng init. Pero binabattle natin na walang hangin. Okay po? So, anaerobic condition. Hindi porke binote mo yan, okay na siya. Tapos, ang hahanapin nyo na lang yung medyo bubbles, ano po? So, wag tayong pakakasiguro. Kailangan natin ng mga scientific evidences, scientific studies na magsasabi kung ilan ang temperature at oras ng tamang pagproseso ng ating bottled laing. Okay po? So, ngayon, tingnan natin, medyo oily na siya, nagpuproduce na ng oil ang ating cocoa cream. Pwede na natin ngayon idagdag ang ating spices. Ang pinakahuli nating dinadagdag, syempre yung ating sili, kasi mas gusto natin na medyo nakakabigay pa siya ng beauty or kagandahan sa produkto natin, hindi siya yung lamog na lamog. Ito namang mga spices natin, ang gusto naman natin dyan, ma-extract syempre ang kanilang flavors doon sa product natin. Kaya ngayon, idagdag na natin si bawang. So, 250 grams ng bawang sa 4 kilos ng cocoa cream. Yan. So, ang pagtadtad ng bawang natin, kailangan i-crush mo muna para ma-develop pa yung flavor ni bawang. After crushing, that's the time na tadtarin natin. Ganon din ang ating luya. So, ginger, luya, same lang ng amount dun sa bawang natin, which is 250 grams. Ano po, sa bawat 4,000 grams ng gata or 4 kilos ng gata. Then, ang ating sibuyas. Ito ay 150 grams. Napaka-rich kasi sa tubig ng sibuyas natin, kaya medyo binawasan natin ang weight nito. Pero syempre, kailangan din natin yung flavor ng sibuyas. Alam niyo po ba na ang pag-process talaga ng industry or yung malalaking kumpanya, lahat ng ito ay ilalagay lang sa lata, isa-isa. Then, ilagay ang gata, ilagay ang laing, buhusan ng ipadaan sa steaming line. Tapos, tatakpan na kaagad yung lata, ipapasok nila sa retort, presto, tapos na, Pero sa ating, dito kasi sa Bicol region, kami, gusto namin na
lumalabas yung flavor ng lahat ng ating spices, ng seasonings natin. Kaya kami ay nagluluto ng mga bottled laing, bottled santol, na hindi namin tinatanggal yung method sa kusina. Kasi hinahanap-hanap ng mga kababayan namin yon, kahit saan sila bumili na yung kanilang bottled laing, ay meron pa ring unique or distinct taste ng Bicolano cuisine. Okay po? So kapag medyo mabango na yung ating mixture, that's the time na hudyat na para idagdag din natin yung ating ibang ingredients pa. Okay po? So, ang cooking time nito, halos hindi aabot ng 1 oras lahat kasi pinipressure cook naman natin siya. So, study shows at heat penetration test shows na ang laing sa 240 grams na bote or 8 ounce na bote, pinaprocess siya around an hour. So, kaya mamaya, i-process natin siya ng 10 PSI or 10 pounds per square inch na pressure equivalent to 110 degree Celsius ng temperature. So, enough na yon to kill our target microorganism na siyang Clostridium botulinum. So, lahat na pagluto nito, halos lang, hindi nga tayo aabutin ng 1 oras. So, yan. Kapag mabango na ang niluluto natin, so that's the time na i-add on na natin ang ating laing. For now, makikita natin na yung mixture natin malapot-lapot na talaga, Sobrang lapot na niya. Bango-bango na ha. Sarap ng nakatakam-takam na, Yan. Itong laing natin. This is 150 grams. So, bawat 150 grams ng laing, kailangan nyo ng 4 kilos na gata, kakang gata, and then yung mga ingredients na sinabi natin kanina. So, ngayon, as much as possible, hindi po tayo nagdadagdag ng second na squeeze ng gata, yung may tubig. So, ito ay coco cream talaga ang tawag sa kanya, yung piga ng nyog na hindi natin hinahaluan ng tubig. Kapag hinaluan na natin yon, ang tawag na sa kanya ay coco milk. Ano po? Meron ng halong water. Okay na po. So, ngayon po, pag makikita natin yung ating mabango na siya, malapot na siya, that's the time na idagdag na natin ang ating sili. So, again, ang ating siling haba ay 150 grams. Papapansin nyo, medyo malalaki yung gayat natin. So, ayaw nating malusaw yung sili kasi sabi ko nga, maliban sa flavor, ginagamit din siya natin na pang decor sa ating bottled product. Nakakaiba yung pula doon sa green Ay, yung ating asin. So, yung ating asin, konti lang, 50 grams, Ang gamit natin, sea salt. Siyempre, health promoting tayo. So, local ingredients, local products. So, yung ating asin ay sea salt din. I think galing Alba yan. Yung pinaka-last natin ay ang ating laing. Pero maya-maya ng konti kasi hindi pa siya ganong oily, baka maging mushy yung ating laing. Ano po? Yung taro ay magandang source ng fiber. So, alam naman natin ang fiber, siya ay isang importanteng component ng ating diet kasi maliban sa nakakatulong siya mag-regulate ng ating blood flow, naglilinis din po siya ng mga veins. So, parang nagbibigay siya ng bulk doon sa ating digestive system, lalo na during excretion ng waste natin. Kaya parang nililinisan niya ang ating large intestine, which prevents colon cancer. Kaya ini-encourage natin
Tayo sa Pilipinas, napakaraming source ng fiber. Maliban sa taro, meron tayong kamote tops, mga malunggay, and other green leafy vegetables na hindi na minsan natin kailangang itanim, ano? Tumutubo na lang sa gilid ng ating bakuran. So ngayon, idagdag na natin ang ating taro leaves. Paunti-unti lang nating idagdag. Paunti-unti nating idagdag para mabasa siya ng ating gata. Ano po? Yung mga matatandang Bicolano nagsasabi na huwag daw haluin. Kaya ang gagawin natin, i-press lang natin para ma-immerse ang ating taro leaves sa ating coco cream. Yan. So, dahan-dahan hanggang sa maubos ang, pwede rin i-fold nyo yung gata, parang nagbe-bake ng cake, fino-fold yung butter doon sa ingredients. Okay po? So, mapapansin natin, napakaganda ng kulay ng ating dried taro leaves. Ito ay dinry namin sa mechanical dryer sa temperatura na 50 to 60 degrees Celsius lang. So, napakadali lang itong i-dry. Hindi nga siguro abutin ng 3 hours. Ay nadadry na yung ating taro leaves kasi syempre manipis naman ang ating taro leaves. Ayan. So, kapag ka naubos na, press lang ng konti para mabasa or mag-immerse doon sa ating gata ang ating taro leaves. And then, konting oras lang, yung pagluto natin, pwede na natin yung ibote. Isang tip lang sa processors, ang pagbobote, hindi kailangan or, anong tawag natin, huwag nating patayin yung apoy ng ating niluluto kapag tayo nagbobote para ma-maintain natin yung init ng ating produkto. 'Di ba kapag kasala sa lamig, sala sa init, nakaka-adjust ang ating mikrobyo. Kaya mahirap siya halos patayin, Kaya consistent dapat yung temperature natin. Kapag mataas yung ating temp, so huwag nyo bastang patayin ang ating apoy. Okay? So, tip din sa processors natin, pag gumagamit tayo nitong stainless, madali siyang masunog. Kaya, ayun, i-regulate din natin yung apoy. So, kapag ka nag-change lang ng konti yung color ng taro leaves, so kanina from yellow-green, tapos mapapansin natin, nag-bright green ang ating chlorophyll dyan, sa natin. So, may changes na yung leaves natin, nag-bright green, pwede na tayong mag-umpisang magbote. Kasi yung pagluto noon, kinukuha na yun ng pressure canning. So, hinaan lang natin ng konti ang apoy, pero make sure na kumukulo pa din siya. So, ngayon, magbobote tayo gamit yung ating steamed, pre-sterilized na bote. Okay po? So, mag-proceed na tayo sa bottling. So, ang ating viewers, ina-advise natin na gumamit nitong funnel or imbudo para hindi siya magkaroon ng kalat doon sa bunganga ng ating bote na kung saan pag tinakpan natin ay maiipit, magkakaroon ng molds ang ating produkto. So, after natin mag-bottle, ang ating content ay meron tayong free space or head space na 10% sa bote. So, sa lahat ng ating ginagawa, dapat may head space tayo. So, hindi siya punong-puno, Then, may head space tayo para in case during transport, pag gumalaw ang ating product, hindi kaagad siya magbabulge. And then, kailangan nating punasan, May mga nakasabit na gata, spice, or whatever, kailangan mong punasan para hindi maipit ng cover. And then, dahil may leaves tayo, minsan may mga spaces in between, so kailangan mo ng tinidor para ma-press, para yung mga air spaces matanggal sa loob. Alam natin, ang air spaces, nakakabigay pa yon ng buhay sa mga aerobic bacteria natin. Okay po?
Then, slightly cover. Ipatong lang para sa next step, which is exhausting or yung pagtanggal pa ng ibang air spaces sa loob through steaming. Okay, so yung process natin, so habang nagbobote tayo kanina ng produkto, kailangan itong steam natin nakasalang na din. Ibig sabihin, mainit na yung tubig niya habang nagbobote tayo para, sabi ko nga nung sa unahan pa lang ng step natin, hindi pwedeng lumamig ang ating produkto. Kaya dapat kumukulo na rin yung tubig nitong steamer. So, ang steaming process ay nire-recommenda natin na hanggang maabot ang around 82 degrees Celsius doon sa loob ng produkto. So, nakukuha natin siya from 30 to 45 minutes ng steaming. So, again, ano lang natin, ipapatong lang natin ang cover. So, habang nag-i-steam tayo, kailangan rin nating magpainit ng tubig para doon sa pressure canner. Kasi mamaya, after 30 to 45 minutes, ililipat natin siya sa pressure canner. So, ang pressure canner natin, dapat yung tubig doon sa loob ay kumukulo na rin para mainit kapag nilipat natin. So, tuturuan ko lang po kayo ng paggamit ng ating pressure canner. So, itong pressure canner natin, capable siya na magtaas ng temperature more than 100 degrees Celsius. Kaya pressure canner ang ating ginagamit kasi yung ordinary na kaldero or ordinary kaserola, hanggang 105 degrees Celsius lang po yon. So, yung pressure canner natin, pero mag-ingat sa paggamit. So, eto, may mga knob siya para secured ang takip natin ng ating canner. Then, kailangan pantay. So, meron siyang mark dito sa cover. Yung mark niya, hahanapin nyo rin yung mark sa body. So, this one, dapat pantay sila. Okay? So, ganun ang pag-cover. Then, make sure na yung cover ay level sa body at all sides. Ano po? Then, pag nagtaas tayo ng knobs, two opposite knobs together. After noon, tingnan natin na pantay yung bawat sides. Ano po? If nakita nyo nang okay na, then you can tighten both opposite knobs together para hindi siya mag-imbalance. So, kailangan nating pantay siya para mahigpit na mahigpit kasi kapag hindi mahigpit, may tendency na sumabog yung cover, so masisira na yung ating sealing. Itong ating pressure canner, so ito yung ating gauge pala, no? So, 5 PSI, 10 PSI, 15 PSI. So, ito naman ay 105 degrees Celsius, 110, 115 degrees Celsius. Itong processing natin, hanggang 110 degrees Celsius lang tayo or 10 PSI. Ibig sabihin, ang pag-count ng oras ay kapag yung gauge tumuntong na doon sa 10 PSI, that's the time you will start your 1 hour processing time. Okay po? So, tingnan natin ang loob ng pressure canner natin. No? Meron siyang rack. So, this one, ito yung rack ng pressure canner. So, ibig sabihin, yung tubig ng ating pressure canner sa loob, kahit hanggang dyan lang sa rack. Anyway, hindi naman siya magbabawas kasi sealed nga siya, no? It will just produce steam and the pressure. So, kahit konting tubig, okay na siya. Hanggang level lang siya ng rack na ito. Tapos, ipatong lang natin mamaya dyan yung ating mga produkto. Nakapatong-patong siya, 1, 2, I think 3 layers ng bote. Mamaya pakita namin sa inyo na kaya niya yung 3 layers. And habang nag-i-steam po tayo, kailangan rin, nakasalang na rin yung ating pressure canner. So, umiinit na yung water sa loob. Then, by the time na matapos na yung exhausting process natin, we can simply transfer yung ating bottled product sa kabila. Okay po? So, ito na po yung steaming process natin, ano? So, gagawin natin yan for
30 minutes. So, ang pag-time natin, mag-i-start kung saan ganito na yung condition, nagpo-produce na siya ng steam. Then, hayaan lang natin siya sa loob ng 45 minutes, maaabot na natin ang desired internal temperature. Then, after that, ililipat na natin ngayon dito sa ating pressure canner. So, ngayon po, nilalagay na natin sa pressure canner. Ito na yung last step ng ating thermal processing ng ating laing. By the way pala, during exhaust, di ba sabi natin ipatong lang yung takip. So, during pressure canning po, takpan na siya natin ng mahigpit. Pero wag naman yung sobrang higpit, no? Basta yung mahigpit lang na medyo may tira pa ng konti para hindi rin siya sumabog. So, itong pressure canning natin, it will last for an hour. So, kailangan po makompleto yung 1 oras ng ating pressure canning. Magsisimula yung pag-time natin doon sa kung kailan tumaas na yung gauge sa 10 PSI. So, yan. Isasara na natin ang ating pressure cooker. Make sure na pantay yung lahat na edges ng space between ng ating cover at ng body ng pressure canner. Higpitan din natin bago tayo makalimot, dapat higpitan natin ng husto yung mga knobs. Okay. So, wag din kalimutang itaas ito. Okay, so, yung pressure canning natin, meron tayong, itong canner na to medyo malaki siya, kaya it can accommodate up to 48 bottles. So, ang pag-arrange natin noon, pwede actually siyang patong-patungin. Kaso nga lang, kailangan nyo ng rack. So, aluminum or stainless rack in between ng mga bote. So, okay lang po magpatong yung bote during processing for an hour. Okay po? So, mapapansin po natin, sumisingaw na yung steam dito sa ating exhaust valve. So, magta-time lang tayo ng mga around 3 to 5 minutes. Ang pinaka-indicator na pwede na nating ibaba ay yung pinakamalakas na sounds, no? Pinakamarami at pinakamalakas na sounds na will happen after around 3 minutes. Yung mga ganyan na siya, So, magta-time kayo ng 2 to 3 minutes, then ibababa na natin. So, sigurado na tayo walang air sa loob, kaya madali na siyang mag-accumulate ng pressure. Okay po? So, after 3 minutes, so ayan, pwede na natin siyang ibaba. This time po, kailangan may isa ka talaga na tagabantay dito sa ating equipment. Kasi once na binaba na natin, medyo mainit. So, bantayan natin yung pagbaba, no? Kasi after that, itong ating gauge ay unti-unti na siyang tataas. Pakitingnan lang ninyo yung gauge nyo kasi may cushion portion dyan. So, kapag lumampas ang ating arrow doon sa cushion, naku, sasabog yan So, yung processing natin, please remember, hanggang dito lang tayo sa 10 PSI. That's 110 degrees Celsius. Wag na nating palampasin dyan. Otherwise, masusunog yung ating produkto. So, kapag nandito na tayo sa 10 PSI, that's the time na mag-i-start tayong mag-time ng 1 hour. After 1 hour, na i-maintain natin. Siyempre, pag nag-maintain tayo ng 10 PSI, kailangan ibaba nyo yung apoy para hindi na siya tumaas. Huwag naman masyadong mababa kasi minsan, bumababa din yung gauge. So, i-maintain nyo lang. Kapag bumaba, ibalik nyo ulit yung apoy sa medyo malakas ng konti. Please remember po, uulitin ko lang yung explanation ko kanina. Ang ating bottled laing ay hindi siya acidic product. Again, hindi siya acidic product
So therefore, very prone siya sa growth ng Clostridium botulinum, which is our target microorganism. Kaya mga processors, huwag tayong magtipid. Kailangan nating tapusin ang 1-hour thermal processing ng ating bottled laing. Okay po? So, ayan po, makikita natin, so nasa 10 PSI na po yung ating pressure canner. Ibig sabihin, kailangan na nating ibaba ang ating apoy para hindi na siya tumaas. Okay po? Yung pagbaba ng apoy natin, depende na ngayon sa takbo ng gauge natin. Ano po? Ibig sabihin, pag tumataas, bawasan mo pa ng konti. Kapag ka-steady na siya, okay na yung apoy natin. Gusto ko lang po kayong paalalahanan or i-share sa inyo yung aming mga karanasan. Yung ating kaninang isang batch ng pag-process, yun ay nakakagawa ng around 18 to 20 bottles. Ang laman nitong ating pressure canner, sandali ha, medyo tumataas, bawasan pa natin ang ating apoy. Ayan. So, kapag na-regulate na natin, saktong 10 PSI, so wala na kayong alalahanin. Mag-start na rin kayong mag-time. So, from there, 1 hour siya, na naka-steady lang siya sa 10 PSI. Ang laman nitong pressure canner natin ay aabot sa 48 bottles. Yung ginawa nating batch kanina, around 18 to 20 bottles lang siya. Ibig sabihin, pwede nyong i-multiply yun ng around 2.5 batches para mapuno nyo yung laman ng pressure canner nang sa gayon ay magkaroon kayo ng magandang yield. Hindi kayo malulugi at syempre hindi gaanong mahal ang produkto natin. So far, sa aming computation, sa ngayong panahon, kalakaran ng presyo ng niyog, which is 90 pesos per kilo, umaabot na yung isang bote natin. Meron na tayong minimal na profit or patong doon na around 25%. Yung costing natin ay umaabot na sa 115 to 120 pesos. Okay po? At dahil thermally processed siya, provided okay lahat na sunod natin, yung lahat na-discuss namin sa inyo, ang produkto natin ay pwedeng umabot up to 2 years. So, ang shelf life niya ay 2 taon kasi thermally processed naman siya. Provided, ano nga yung mga kailangan nating tandaan, quality raw materials, tama yung pag-process natin, at syempre, ang pinaka-critical dito ay ang thermal processing. By the way, after an hour, so kapag 1 hour na siya, papatayin lang natin yung apoy, then babalik sa 0 yung gauge. Yun lang ang time na pwede nyong buksan. Before buksan, pag naka-0 na siya, itaas muna natin itong exhaust valve. Then, kapag naubos na yung steam, that's the time na mabubuksan natin ang pressure canner. Pero ingat tayo kasi once nabuksan nyo yan, napakainit pa ng singaw ng steam natin. And, iahon natin yung ating bottled products. Sometimes, napakaraming oil doon sa bote natin. So, ang gagawin lang natin, kuha tayo ng isang malinis na tela, lagyan natin ng konting-konting soap na yung dishwashing na may anti-bac, then, huwag nating pabulain, ipunas natin dahan-dahan doon sa ating bote para matanggal yung oil. Nang sa gayon, presentable na yung ating product. Ngayon, ang principle ng food processing, dapat kailangan nating parang fast to heat and fast to cool. Mabilis nating initin at mabilis din natin dapat palamigin ng ating produkto nang sa gayon ng ating mikrobyo ay parang masyak. Ano po? At hindi sila basta-basta maka-adjust. So again, mabilisan ang pag-init at mabilisan din ang pag-cool down kahit anong processed product. Okay po? So, during cooling down, i-arrange natin yung bottles natin na merong space in between para ang daloy ng hangin during cooling ay mas mainam or mas maganda.
Ngayon, mga sellers natin dyan or mga online sellers, wag nating i-ship ang produkto right after mag-cool down. Ito ay babantayan pa natin. Actually, ang ganitong thermal processed product, kailangan nating bantayan. Minimum nga 1 week eh. Pero yung ideal talaga 1 month para under observation pa yung product. Overnight, kapag nag-cool down na siya, o basta yung right after mag-cool down, hindi nyo pa pwedeng i-box yun. Okay po? At least mga 24 hours para fully cool down ang ating mga ingredients sa loob ng ating bote. Kasi ang hirap kapag mamaya, 2 hours after processing, kailangan mo nang i-deliver doon sa nag-order sa'yo. Naku, wag natin gagawin po yun kasi masisira tayo sa ating customers. Okay po?